So, ayan, medyo, ano na siya, mainit na, medyo nagtitik na siya. Ilalagay ko na yung frozen spinach, frozen spinach na dinry ko. Nilagyan ng bawang, asin, at nutmeg. So, ito na yung ibe-blend ko para siya maging kulay green. Yung sauce niya magiging greens, yun. Kaya, green pasta na siya. It should be green pasta talaga, kaya lang hindi green yung pasta ko ngayon. Okay na yan. Ayan, oh. Ayan. Thick na siya, diba? Off na, and then blend. Okay. So, blending time. So, later, pagtapos nito, ayan, makikita nyo na yung pagka-green. Okay. So, guys, ayan, bine-blend ko na para maging green sauce na. Okay, pagka very well blend na siya yan. Green na green na yan mamaya. So guys, ayan na yung aking mga pang-layer. Pasta, mozzarella, and parmesan. And then, ang aking bechamel green sauce. Syempre, and chicken. Okay, start na sa layering. Start na si Inday sa layering. Pasta pasta ulit. Pasta ulit. Of course, ang chicken natin yung manok. Okay. Mas marami syempre yung manok sa ibaba. Kesa sa gitna. Okay.
lahat na ng sauce. Nagmamadali na si Inday. Huwag nang takot-takot. Nurse na. Ready na yung oven ko. Napainit ko na. So, sasalang ko na lang siya. Spread. Para umano din sa loob-loob. Gaganyan din yun. May bagong technique si Inday. Para hindi lang mag-stock sa ibabaw yung pinaka-sauce. So, wala may sauce din siya sa ilalim at saka sa middle. Mas maganda pa rin na dahil makapal yung chicken dito sa ibabaw. Pwede mo iganyan-ganyan para pumasok pa yung sauce sa chibang chicken. At pasta. Diba? Yan. Ganyan po ang nagiging technique ni Inday. Siyempre, lilinisan bago i-oven. Medyo messy. Yung ibang sauce, sasairin yung Inday. Kasi masarap to, ito yung masarap talaga. Andito yung, andito pa yung ano, yung pinaka, spinach. Ito yung lasa ng spinach, sa bechamel sauce. Ayan. So, after ang last, ang cheese siya. Ready to open. Nililinisin pa ni Inday yung mga gilid-gilid. Okay. You can see the result later. So, ayan guys. Nasa oven na siya. Pagkaluto na yan, yung pag-brown na yung nasa ibabaw niya. Naluto na yung cheese. Okay na yan.